Migay. Ah, Tae ka ba? bakit? Hindi kita kayang paglaruan eh. Hulas? Stricto parents mo? Bakit? Pati kasi ipe mo, binakuran eh. Exam ka ba? Bakit? Kasi, bumagsak ako sa'yo eh. They say that I'm weak, they say that I'm strong, they say that I'm right, they say that I'm wrong. They say you can't stand up alone, but I'ma rock the mic until the beat is gone. You see, I write the song so I can close my eyes, but when the light is on and they will both collide. So when the song is right, mess around is gone. Alright. So what's up mga kasolid? Alright, good morning! Dito tayo ngayon sa Tagaytay. So, pagbiyahe tayo ng Batangas. Kasi kami ng Manila kasi ang lamig. Ay, ang lamig. Ay, pumunta tayo Batangas. Ay, dito sa Batangas, tayo mag-swimming. Tapos ganun rin, gagawin natin. Biyahe tayo ng mga 2 hours pa. So, 1.5 hours na doon. So, from Manila, bilang po namin, mga may sa Manila ng 4:10. Lumali namin dito ng 5:30. So, maliwanag na po. May mga alis kami. So, tayo, sige guys! Alright, so stopover kami somewhere here in Batangas. Ayan, nasugbo na. So papunta kami KayBiang Tunnel. Nagkagutom na kami. So galing kaming Kalatagan. Now, wait lang. Bye tayo, okay? Ayan. Baligtad. Ayan. Baligtad ba? Na. So, ano to? Tapsilogan ni Pendong 5 runs. Awesome. So, mga ano to? Silog. Gusto mong silog? Silog siguro. Alright, so kain muna kami. Then, order muna kami. Then, abangan nyo. Alright. Alright, so nandito yung order. Tindi. Dalawang rice agad. Mag-order ka na yung isa, may extra rice ka agad. Automatic. Tapos, may, sabi, ito, may gulaman. Ay, kung ba ito? Basta kung ano man dito. Isa dito, gulaman. So, free din siya. Ang ganda ba ng baso? Kain tayo. Chicken kawali, guys. Walang ganito sa amin eh. Bidyang kawali. So, kakain na kami. Yan. Wait lang. Kain na kami. Alright, so, see you again.
Dito tayo. Bye.
nandito tayo sa KayBiang Tunnel. Now, umaakit ako dun sa taas ng tunnel. Okay, medyo madulas. Kasi nag-uulan. So, ito yung taas. Ayan na, KayBiang Tunnel. Ayan. Okay, Stig dito. Alright, so hiningal ako. Ito yung tsura niya sa taas. Stig na. Sige, patingnan natin ha. Ayan. Alright, cool. Okay, tapos may ali. Alright, so guys, uwi na. Pagod na mats. Alright, so nakita nyo ang Batangas, Cavite. At ikutin pa natin yan sa mga susunod na ride natin. Again, ito si Otep. Ang paganda ng Pilipinas, ingatan natin to.